kay Alan da yan. Aram na ni Alan yan. Grabe yung aming pinsan, no. Walang city belt, nakabuka. Oh. Walang katakot-takot sa sobrang taas ng mga idol. Tinan mo ang taas niya, no. Dahan-dahan yung pababa, oh. Ayan. Oh. Imagine yung taas na yan. Tapos nakabukas nakabuka ka sa taas ang dalawang sanga ng kahoy. Walang safety belt. Tibay ng lakas ng loob niya. Second day of harvest ng aming mango. Ayan. Malibasa, wala itong asawa kaya hindi takot. Ito mga dulo, oh, 10 pa, oh. 30. Di. Ito 10 pa, oh, 30. 10 piraso. Ito sa lilayan. Malalaki pati. Naka-live ka. Oh, naka-live. Ayan po yung dulo niya. Ang galing niya mga idol, oh. Wala siyang nakabuka lang yung kanyang paa, nakaapak sa dalawang sanga, walang safety belt. Sa sobrang taas niyan, siguro mga 50 feet na ito galing sa baba. Second day of harvest. Yan yung napakasipag maghawak ng balde. Mahina yung magtrabaho pero matindi ka lumamon. 3 platong kanin kahapon saka gulay ubos niya. Ayan na yung kay Alan. Bawa pa. Bago. Light na entero mo. Dahil lang hinog sinarata. Okay. Mamaya, bigyan na lang kita mamaya. Parahan ka dyan mamaya. Tama ka dyan ulo mo. Makatulugan hindi nagdaan na antok dyan. Ayo, matulog ka dyan. Sa taas niyan. Ay, ito baka 10 piraso, oh. Ay, ito sa gilid. Sa nga na yan, napakan sa baba. Sa gilid din sa left side. Kaya lang nawala yung 0. Isa lang natitira. Uy, naklaon, uni. Uy, ang pasat tungod mo. Sa unahan mo, mayroon pang saro. Yan. Oh. Uni pa sa gilid pa, nakulaon. Dinapakan mo sa nga na yan, sa baba, sa kanto. Yan. Uni pa sa baba, 10 ng pidaso. Ay, ito sa pinakadulo sa pinakababa. Pero bakit? Liwan mo ko. Uni, oh. Pero lambot pa man. Minsan nga yun sa pinakababa nga. Hindi makita ng Ito sa puro nagtatartab yun. Doon tayo. Biya mo na para yung may makuha na may mga laglaging imak. Doon sa puro sa taas yan. Yan. Puro yan. Doon tayo. Ako matayutan kaya. Ito ako matayutan.